Ay, kung ipaglalaban ni Harry na gamutin mo ng maayos ang tatay niya bago makulong din so be it. mentally unstable si Carlos at hindi lang niya ginagawa to para matakasan yung nagawa niya. Sobrang na-stress na nga itong si RJ matapos ni matuklasan na itong nga si Lynette ay nandito na naman sa punto na naaawa at nahabag dito kay Harry. Maari kasing ginagamit lamang ni Harry ang pagkakataong yun nang sa ganun maprotektahan ang ganyang ama at hindi na nga tuluyang makasuhan ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya. Kaya hindi nagustuhan ni si RJ ang ginawa ni itong si Lynette. Samantalang sinabi naman ni Giselle na maghinahon na lamang siya at intindihin na lamang din ang nararamdaman nitong si Lynette. Hindi rin ganun kadali para kay Lynette ang pangyayaring iyon, subalit alang-alang kay Hari at nakakaawa naman ang sitwasyon nitong si Doc Carlos. Ang problema nga lang ay nagpapanggap lamang si Carlos para makuha ang kanyang gustong kalayaan. Maging itong si Hari ay eh walang kamalay-malay, biktima lang din siya sa kagaguhan nitong si Doc Carlos. Samantalang itong si RJ ay ramdam at batid niya na may kakaiba sa nangyayari. Alam niya na nagpapanggap itong si Do Carlos kung kaya disagree siya sa ginagawa ni Tong si Lynette. At lalo pa siyang magugulantang dahil araw-araw ipapakita ni Carlos ang kanyang pinakamagandang acting nang sa ganon maawa talaga ng tuluyan sa kanya ang kanyang dating asawang si Lynette at iurong ang demanda laban sa kanya. At dahil sa araw-araw makikita ni Lynette ang pagdurusa kunwari nitong si Doc Carlos ay maaawa na siya dito at mahabag at dito siya makapagdesisyon ng tuluyan tuluyan yang tatanggapin ang alok ni hari na iurong na nga ang demanda alang-alang kay hari at alang-alang na rin sa kalagayan nitong si Doc Carlos bihag na naman si Lanet at na na naman siyang muli sa kanyang mapagmanipulang asawa na si Doc Carlos. Sa kabilang banda, dahil kumalat ang chismis at talagang nakomperma sa CCTV footage ang ginawa ni Doc Zawi doon sa loob ng cubicle ng CR at papatawan ng suspension at gagawin ito ni Giselle. Sinabi nito kay RJ na kailangan niyang disiplinahin ang kanyang anak na si Zoe. Kailangan mayroong ga gagawing memo sa kanya dahil kung si Justin nga na anak niya ay hindi na pinalagpas, siya pa kaya. Sinabi ni Jason na maaaring ito na ang katapusan ng pagiging beneficiary niya sa tanyag masyado na kasing inaambuso ito. Ang katunayan lang na meron siyang kasamang lalaki sa loob ng Cubicle ay isang pinakamaling ginawa na niya. Bilang isang doktor, hindi maganda sa kanyang imahe yun. Lalo't marami ang nakakaalam na at pinagchichismisa na nga siya. Samantalang itong si RJ dahil sa anak niya at sa pakiramdam niya ay si Zawi ay nagiging emosyonal lamang at naghahanap ng atensyon dahil sa pagkawala ni Moira maaawa naman siya at didibensahan ang anak niyang si Zoe. Intindihin na lang umano itong si Zoe sapagkat matindi ang kanyang pinarag pinagdaanan gawa ng pagkamatay ng kanyang ina ang si Moira. Mahal na mahal niya ang kanyang ina at hindi niya basta-basta makakalimutan ito. Patuloy na iikot ang kwento at wala silang kamalay-malay na itong si Zoe Maaring sasabihin niya na natanggap niya ang pagkawala ni Moira. Sabahit kumukuha lang siya ng simpatya. Mula kay RJ at kay Annalyn, ang totoo nito ay may maitim siya na balak sa mga ito.